mama. Susuko. Mabay kong panigyan ni mama. Wala na sugo-sugo. Ay, naman nilugod eh. Ano? Pero nga dito ang tabo, kaya din na imsang kayo. Wala man ikariguin na iya mama. Kakariguan ko na lang din iya balay. Pero nga ha. Mama, wala itabo. Ano walay? Wala. Wala kaya namang ita dito. Wala. Hopla na mama. Oo. Di mat mahopay na imsang. Gumalurog kami tiyan ng ano kami, pato. Tata, ano man pa? Doon na uup man ito. Pato, kami kaya di man kami pato. Tao man kami. Yung papabiling lugudahin mo ang tabo. Patulanay. Pato ka di da. Sa tingin ni mo, igo kami da, kaya di man ini swimming pool, panggana man lain eh. Di ka naluluit imsang kayo, waray kariguin na iya mama. Timulan eh. Kagaguit yung ulo. Ulo. Bukos gad nga lawas, kung nakarigot tao, bukos nga lawas, di rilat ulo. Kaya rumat na imsang kay, di ko ni makakakariguan, kaya waray ka mapagbiling dito ng tabo. Pusta kito na pamblanet na sangkay. Ayun gad, kay waray mo na sangkay, di rin at iya makikinaniyon tat balay. Oh. Lunay laladidit yung gana. Ikaw na napaglunay, imo kami gintutot doon di maupay. Di mo man gimbibiling ang tabo, di ka man naluluit imsang kay na mahuhugawan na ho, itbado, mahugaw. Akon untat higit pag-upawag mong timbado kung kahuman karigo. Pero kaya na, waray matiya baka karigo, kay waray ka man pagbiling ang tabo. Marti ka man. Maarte-marte, ito naging kakariguan na para magmahamis. Di ka naluluit imsang kay, na asya pero mamitimot upod-upod.